Nabulabog ang Dolores intersection ng magliyab ang isang armored vehicle mag-aalas 9 ng umaga nitong Miyerkules, July 8. Ayon sa ulat, binabaybay ng sasakyan ng nasabing kalsada nang bigla itong huminto sa ilalim ng flyover. Agad namang bumaba ang mga sakay at binuksan ang armored van kung saan bigla umanong sumiklab ang apoy. Actually, nagkaroon tayo ng fake accident, fire incident ng isang armored car. So while nagna-traffic manage yung ating mga tao dito, bigla na lang pumarada yung armored car dito sa may tapat ng opisina namin. Tapos biglang nagliyab. Kaagad namang rumusponde ang mga tauhan ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO upang apulahin ang nasusunog na sasakyan. Tumulong din umano ang malapit na fast food chain at ipinagamit ang kanilang mga fire extinguisher. So nakapag-respond din naman kaagad yung ating pong mga traffic enforcers. Nakakuha sila kaagad ng fire extinguisher. And then, nung makita nilang medyo talaga lumalaki na, nakatawag po tayo kaagad ng BFP na mabilis naman pong nagresponde. Okay. Makaraan ng ilang minuto, tuluyan nang naapula ang sunog at itinabi na rin ang sasakyan upang hindi makabala sa mga dumaraang motorista. Actually, medyo malaki po yung sunog doon sa portion na kung saan nandun po yung mga driver at saka siguro ipahin natin niya. Pero yung main body ng armor car, fortunately hindi naman po naapektuhan. Pero dun po sa video na kala po ng ating po mga enforcers, medyo talagang malaki. Kung kaya't malaking bagay po na naging mabilis po yung pag-responde. Batay sa inisyal na investigasyon, posibleng electrical fault sa baterya ang pinagmula ng sunog. Wala namang nasaktan sa mga sakay ng armored van at naisalba rin ang laman nito. Ang base po sa mga enforcer na nakakita, meron din naman po silang bag na pera na nailabas naman po at wala hong nadamay sa susunod. Fortunately, wala po. At magandang ano lang po, yung naging mabilis po yung pag-responde ng BFP at saka po ng CPOSCO. Samantala, bilang paalala, sinabi ng CPOSCO na siguraduhin may mga pangunahing fire safety equipment at maging handa sa anumang pagkakataon sakaling may maganap na emergency. Katulad po na nangyari, isa pong hindi na sa pagkakataon, kaya't mas mainam po na maging laging handa po, lalong-lalo na po sa mga insidenteng katulad nito. Kailangan po yung ating pong mga basic requirements sa ating pong mga business establishments such as yung pong fire extinguisher at saka po yung kailangan presence of mind po ng ating pong mga kawani at saka po yung pong ating mga parokyano. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.